Okay. Okay guys. Natakaroon sa Mango Avenue. Atong tanawon ang sitwasyon karon sa Mango Avenue. Doon na ba mga dekorasyon para sa Sinulog Pista Senior 2026. Okay, natakaroon sa Mango Avenue o Merkulis karon Enero 7. Okay, mauni karon ang sitwasyon sa Mango Avenue. Medyo traffic pa ni karon kaya working days pa man adlaw Merkulis. Pero sa kasamtangan padung dito sa customer nato servisan nga water dispenser sa Gutsan office. Okay, okay, medyo traffic kaya trabaho pa mo adlaw ting trabaho pa man karon. Yan. Okay. Okay. Signal kanting kita kanunay sa ato sa kalsada naman sarado ta kini karon General Maximum Avenue. So, karon diret Mango Avenue wala pa mga dekorasyon. Amot ka ni sa unahan. Okay, sa unahan doon na dire mo wala pa. Time. Okay. Na. Dito sa Metrobank. Okay. Yun na yung mga kadiritas dito dapita. O amot yan sa 20 o sa Jones Avenue. Doon na nagiging. So, atong atuon.
Okay, o naan na ta sa Puente Osmeña Circle. Yan. O, sana kayong mga paninda. Yan ang Puente Rotunda. Video mabiling bago. Okay. Okay. Okay, doon sa venue. Okay, tinaghaan na lang sa Banderita. Hilo o pula. Ito na siya sa San Miguel ni. Okay. Kani nga mga Banderita sa hilo o pula. Sa San Miguel Corporation. Diyan sa inyo. So ka nagsinulog. So para nagsinulog kung doon ka sa sintro ano niya ang super nito ang harita mo liko kato kaya mato na isang regulator kung na tayo servisan na water dispenser sa kang buksan kasi nagguba ang lang water dispenser atong hapon ito. Okay. Okay, go signal. Let's go. Okay, ako magamit ang ilang kuwan. Ito ko yung ano nito. Okay. Nah, dito ra pud ang banderitas. Nada dito sa Tuna Tagtangko. Ngayon, sunod sa metro. Kulong. Super metro Kulong. Ha? Yan, Sina dyan, Tagtangko.
Santiago Street. Okay, go signal. Okay. Ito. Yan ang Super Metro. Ito na Colon Street. So ay kapaingan ka. Kana sir close. Kaya doon na tayo servisan na water dispenser. Okay, apas na sa traffic light. Okay. Okay, mauna ni ang San Jose Recoletos. Ang natin sa banda sa Luyo, ang bahin. So, arito ang atong servisan ng water dispenser. Okay. Stop signal. Entrance sa San Jose. Okay, go signal. Stop na naman signal dire. Ano siya ang San Jose Recoletos? Okay, so today, good sun office. Bossing! Mag-check out sa dispenser, kaya nagugba na sa kuno.